Ayun mga kalingap, today ay magkasikas po kami ng lisensya ni Cedric. Lisensya sa driver's license mga kalingap. At maraming salamat po kay Kuya Rene and Ate Lani sa pagsuporta po para sa mga gastusin para makakuha po si Cedric ng lisensya. Ayun mga kalingap, namasyal po kami dito sa Albay mga kalingap, andito sa Bulkan Mayon. Mga binata muna tayo. Sarap na makiramdam. Opo, mag-enjoy lang po kami mga kalingap. At minsan lang po makagala daw si Cedric. Lubos-lubosin na. Mag-relax po dito ay mga kalingap. Tara, picture tayo dito. Kaso po yung Bulkang Mayon ay may takip ng ulap. Ito po yung simbahan, oh. Simbahan na natabunan ng lahar. So tara. Tara, lapit tayo. Grabe mga kalingap po. Kaso ang problema po, natakpan ng ulap po. Ito po, lahar to, no? O, picture si Cedric. Picture dito. Pipicturean. Oo. Ayan. Mamaya, ikaw ano, solo muna, solo. Kuya, pagpasa kuya. Pasa ko na lang. Nasa likod na. Ikaw naman, Cedric. Yun. Pasa mo kay mama. Ikaw ka naman. Dito mo pipindutin, ha. Diyan sa baba. Sugat yung konti. Ay, wait. Pero Ay, baba konti. baba konti mo yung kamay. Baba pa. Yan. Marami pang tao dito. May mga local tourists. Sumakas ka pa nga sa ano, kapanaryo. Ito po yung simbahan na natakpan ng mga lahar. Yun lang po yung natira. So yan po yung nakikita natin sa mga libro. So yan, punta na po kami dito. Medyo malayo, nagbiyahe kasi minsan lang makalabas si Cedric. At inano na namin. Linubos-lubos. O sige, mamasya lang po ang mga binata. Papasukin daw po itong simbahan. Matindi talaga mag-isip ang mga to. Papasukin daw ang simbahan. Ito po ang loob ng simbahan. Sa hindi pa po nakakapasok. Ito na. Kaso baka maguho, ha. Baka maguho. Ay, may mga pumapasok. Ay, may harang. Bawal pumasok kasi pag naguho, matatabunan ka. Ano yun? Edi yung dami namatay din dito. Oo. Parang ito ay naging dati, evacuation ng pagsabog ng bulkan. No? Sa baba niyan. Edi yung baba niyan. Panay bungo, ano? Ano bungo? Edi yan, ano? Ito po ay kampana. Wala yung kampana, no? Nawala na yung kampana. Kabayan ba yung kampana dito? Alam na yun. Nawala na po yung kampana. Parang ano lang. Pwede naman siguro yan. Makabalik dito pagtapos. So, ayun mga kalingap, nakauwi na. Ito si Cedric. Ayan. Nasaan si ate, puti. Pwede mo. Tao po. Oh, magandang gabi. Isang gabi na. O bakit ngayon lang yan nag-uwi? Lisensya mo. May lisensya na. Lisensya, nag-gabihan kayo. Ano, Sir Alvin? May lisensya na ang asawa mo. Lisensyado na. Wow, may pin. May Oo. kita, Sir Alvin.
Meron na po siyang lisensya mga kalingap. Wow, gabi na. Si Cedric. Magkano kang kape? Puti, mag-init tubig. Kape. Ay, wow, may lisensya na dahil. Oh, yan po, ang ganda dito. Dito muna tayo. Gabi na, Sir Alvin. Salamat po at ayos man si Oh, salamat kay ayos. kanina binata kami. Sir Alvin. Ngayon may asawa na si Cedric. O, ikaw pa uwi mo, may asawa ka natin. Nagpasyal kami sa Mayon. Wow, nag-picture ka mo, Sir. Oo, may picture. Pasyal kami sa Salamat, Sir Alvin. Salamat. Ay, Gabi na, Sir Alvin. Ang galitan. Alam Okay ko lang. na mamina. Alam po. anong pakiramdam Cedric na na? May lisensya ka na. Ayos na Sir Alvin. Maraming salamat sila Sabi Sir Alvin, sa pagbiyahe Sir Alvin. Wow! Ayos na yung pinabalik-balikan na natin. Oo. Pogi ang picture pati Sir Alvin. Pwede na siyang Ano pa kami, nakatambay pa kami sa ano. Oo. Ay, wow, sana all. Malayo yun. May mga picture, ayan pa yung mga picture. Makita. Oo, oo. Talaga kayo. Lasa may electronic ang ganyan. Ayan, kasama po natin. Okay, play na yan. So yun, may pinapabigay pa sa'yo si Kuya Rene. Kasi bakante. So may Napabigay pa si Ninong. okay, di ba yung sabi mo, sabi ng Bible, seek ye first the kingdom of God. May blessing ulit. Oh, ikaw na lang, kanino ko mag-ibigay? Okay, Sir Alvin. Oh, pero, Ay, hala, may ayan. wow. 1, Salamat po. 3. May lisensya na, may pira pa. Pero ano ito, Sir Alvin? Kay Cedric daw eh. Ay, Sir. 5. Pero ikaw ba kang Ay, iyo, Sir Alvin ako. 6. At kulang. 10,000. 10,000, Sir Alvin. 10,000. Wow. Ako naman Sir Alvin, sa akin naman daw ito ay. Oo. Kasi Kuya Joel po kasama natin. Bigyan din natin si Kuya Joel. Wow, salamat Kuya Joel. Salamat Sir Alvin. Salamat po. Kamera nga natin si Ayan, kami. Kuya Joel, hindi ka. Ay, ka dali. dito ka Kuya Joel. Ayan, ito ka pwede sa lawisa. Matipa yan. Grabe. Isa lang ang papakita, magkakapira pa. Maagang pamasko po. Wow, salamat. Wow! Ninong. Salamat po. Ay, grabe. 3. 4. Rico. 5. 5,000. No? Thank Wala you po. pa Ninang at Ninong. Uy, grabe, salamat po. Agang pamasko. Ninong Sir René, Alvin. Ninang Lani. Oh. Grabe, God bless po sa inyo palagi. Ingat po kayo. Tayo, kakaya. Nakakaya. Sir Alvin. Grabe, ano. thank you, Ito thank you. naman. Dito. Ayan. At maaga. Merry Christmas. Salamat kay Ninong at Ninong nyo. Grabe, ano Sir Alvin, maraming salamat po. Ninong Rene at Ninang Lani, maraming salamat po talaga. Ikakasal. Kailan ka na ikakasal kuya? Ay, Ano? oo, congratulations. Kailan? Sa June pa lang. Sa June? Ini-invite ko si Ninong René. Oh! Ninong ano? Opo, ano Sir Alvin, grabe, salamat po. Grabe po. Salamat dito sa grabe. Pangdagdag Gracias. ng ano. Pangdagdag ng pandagdag ng pampakasal. Kasal. Grabe, maraming salamat po talaga Ninong at Ninang. Higit sa Panginoon. May may blessing, may bahay na. Tsaka si Cedric, unti-unti siyang mag-improve kasi may lisensya na. Opo, Sir Alvin, may lisensya na. Ano po kasi Sir Alvin ay Basta ngayon po, ang file lang na yan, maging maingat lang. opo, ingat lang. Hindi nga na rin po. maulit yung Opo, yung Bawal muna ang motor. Bawal muna mag-motor. Sabi, pwede naman mag-botol pa sa inyo. Lisensya na yan, Sir Alvin. As in, lisensya na. Lisensya. Pwede na sa maghanap buhay. Pagkakuha namin ng lisensya, nagpasyal kami dun sa Mayon. Minsan lang Iyo, minsan lang kayo makapunta doon, Sir Sabi, Alvin. ang sabi sa akin, Sir Alvin, labas-labas kita para makakita man tayo ng ibang mukha. Mukha? Anong mukha? Joke lang! Ibang mukha na, oh. Mamina,
talaga Ninong Rene at Ninang Lani, sa'yo Sir Alvin, kay Kuya Jewel sa pagbiyahe. Malayo yun daw Sir Alvin. Nag-ano kami. Sa ano na. Hindi, okay, ano lang, nag-ano kami, kumbaga, men's, parang men's fellowship na din. Binata muna. Pero may asawa pa rin. Oh, yan. Feeling lang. Sir Alvin, yan. Feeling binata lang kasi Yan, di kasama ang asawa. Ang asawa, Pero pag may nagtanong, mga binata. Oo, syempre. May asawa. Dati si Kuya Joel, wala pa yung sing-sing. Si Cedric man, Sir Alvin, hindi man yun mahilig magsulot, sing-sing. Pero yung sing-sing na plastic, doon na ako babawi. Oh. Maano kasi maaga kami kanina. Parang men's fellowship na din yung ginawa namin. May mga project pa po dito ang gagawin mga kalingap. Hindi pa po yan tapos. Salamat talaga. Ninong at Ninang, maraming salamat. Kuya Joel, ngayon ka lang. Namamanghap sa bahay niyo. Grabe ang ganda. Nagpunta dito Sir Alvin si Ninong Rubin, tapos may kasamang kalingap na dalawa. Nagpasok, ako kita nila? Oo! Sabi da, tigkakatok si Dingding Sir Alvin. Matibay daw. Inaarap kayo Sir Alvin. Ano daw matibay? Wala ba sinabi niya? Ay, wow, magandahon ang bahay mo. Mansyon po ito, pang mayaman mga kalingap. Nagulat Sir Alvin at Tsaka itong itong lupa na ito, sigurado ito kasi pinasukat natin, may titulo yung binilhan natin. Kaya huwag kayong mag-alala sa mga bagay na mga chismis lang. Oo, Sir Alvin. Ano ba? Salamat talaga Sir Alvin. Wala kayong iisipin sa lupa kasi inayos natin. Inayos na. Sigurado talaga bago maglagay. Talaga, salamat tayo kina Ninang at Ninong nyo. Sigurado. Salamat din sa'yo Sir Alvin. Kung hindi man dahil sa'yo, wala man yan lahat ng ganito. Kung hindi din dahil kila Ninang, higit sa Lord baga Sir Alvin. Dahil ginagamit lang din tayo dito sa lupa. Laman pa rin tayo. Kaya salamat talaga. Galing kami dun sa dun sa Mayon. Sayang wala ka daw eh. Sayang yan! Ayan po, may pakape po mga kalingap. Ano ka mo yan? Kape, salamat sa kape. Yan lang, okay. Yan, thank you sa pray pa rin natin. Lord, thank you sa kape. Bless. May sira dyan Sir Alvin. Ha? Ulam namin isda, sinabawan. Okay lang. Okay lang. Doon na lang. Nagda-diet kami. Tagtataba. Salamat po Ninong at Jollibee kami. Salamat po Ninong at Ninang. Sakto Sir Alvin. Pangbili ng bigas. Kakaubos lang ng bigas. Grabe. Thank you Lord talaga. Lagi talaga Sir Alvin po no. Basta lang kay Lord. Focus lang kay Lord. Sir Alvin. Tsaka ngayon, nagbili nga. pag-pray din lagi natin yung mga taong ginagamit ni Lord para i-bless tayo. Opo, Sir Alvin. Hindi mawala sa prayer ko lang sila. Ninong, kayo din Sir Alvin, si Mamela. Lahat tayo Sir Alvin. Maano baga Sir Alvin, mas maganda yun na mas yung ibang tao ang pinagpipray mo. Hindi yung sarili mo. Yun ang mas nakaka-bless Sir Alvin. Kasi alam ni Lord na nagpipray ka tapos Pray iba lang. yung pinagpipray Parang mo. conviction kasi yan ng sa atin. Conviction niya ng Panginoon. Tira ka sa iyo. Minsan magtataka ka kapag ka medyo nakaraos-raos, magtataka bakit ka sa mga kapwa mo tao, gusto mo ipag-pray sila. Diba? Kahit di mo kilala Opo, Sir Alvin. yung mga lang pinag-pray, diba? Yun nga Sir Alvin. Nung Naisip mo yung mga kagaya mo dati na pag naulan, natulo din sa Sir loob. Alvin, iyo, Sir Alvin. Diba? Parang ngayon, parang pinagpipray mo na lang din yung mga kagaya mong, diba? Hindi na yung Naranasan sarili mo mo din. Sir Alvin na Lord, sana wag na maglakas ang ulan at baka ang bahay namin maturo-turo. Ngayon Sir Alvin, pag nagkaalam kung may bagyo, naaawa ako sa mga tao. Baka yung mga bahay nila, grabe baga ang bagyo. Yung mga nakaraang bagyo, yung bahay namin talaga, grabe. Kaya salamat talaga sa Panginoon na maayos na ang tirahan namin, Sir Alvin. Yung may CR na kayong maayos. Dati wala kaming CR. Kaya salamat talaga po sa Panginoon. Sila Ninang. Kamusta na pala ang tindahan nyo? Ayos ni Sir Alvin. Mabili nga po ako bukas ng uling. Ubus na si uling ko. Madami nang naghahanap ng uling. Sir Ito po sa hindi pa po nakakita ng tindahan nila. Ito po, sorry. Ito po mga kalingap. Ayan
O, ayan, mga kalinga po. Ganda ng tindahan mo. May electric fan pa sa loob. Oh, congrats. Congrats kay Cedric. Yan. Nag-celebrate na kami niyan sa Jollibee. At nagpa-picture kami sa Mayon. Hinintay namin talaga lumabas yung ano, yung pinakatuktok ng Mayon. Kaya nagabihan kami. Hindi naman. Pero pray natin yung tal, no? Kasi malakas yung ano, pag-pray natin mga kalingap kasi hindi natin alam kung baka biglang mas may malaki pa siyang ibuga, di ba? Pray lang. Parang yun ay parang sign na din na pray din yung mga Christian. Iba na, pag nagsama-sama baga Sir Alvin ang mga Christian, nagpipray talagang powerful bata. Lalo na sa mga bagyo-bagyo Sir Alvin. Grabe. Dati may motor ka, wala kang lisensya. Ngayon may lisensya ka na. May lisensya ka na. Grabe yan. Ay, may ID pa lang siya Sir Alvin. Ano, may ID. ID pa lang kala ko. Ano, yan talagang ano. Ika din, may picture ka din Sir Alvin. Oo. Grabe, salamat. May lalagyan yun sa'yo, si Randy. Wala. May lalagyan pa kung isa dyan. Ayong kulay ano. Okay lang, nasa wallet naman din. Nasa wallet dito. Maraming salamat po. Ninong at Ninang, maraming salamat. May ano, ang aga ng ano nyo eh. Amazing, ano. November pa lang. Ay, hindi. October pa lang ngayon eh. Nakawasan walang Sir Alvin, ano? Oo. Salamat Aga ng ano, grabe ang taon na ito ano. po, Sir Alvin. Talagang ano, para bang kidlat yung blessing ni Lord na ang bilis Opo, Sir Alvin. na ano, natapos yung hindi pa po ito tapos mga kalingap yung bahay, may mga idadagdag pa po diyan sa labas. Dito din sa loob. Ano nga dito si Brother Nonoy, Sir Alvin, nagtingin tayo ng TV. Excited doon. Kala ni puti nalagay na yung TV. Sabi ko, wala pa. Excited. Ano lang natin, may hintay na natin yung ano, yung kabitan ba. Tapos may design pa dyan, yung parang ano, may design pa dyan sa lugar ng TV. Pwede magbili ng ano, Sir Alvin. Hintay natin yung I-design muna, ano Sir Alvin. yung TV rack. May yung kabitan ng ano. yung nakasalpak sa ulan na sila. Oo nga yung pinag-uusapan namin. Kuya, brother. Padating na din yun. Madating na din. Tigbig yung grabe, may pera si Sid David. Alawan. Pera mo, pera ko. Ano si Alvin tayo nga? Pera mo, pera ko. Maraming salamat po talaga Ninong Rene at Ninang Lani. Talagang grabe salamat po sa walang suko po sa pag-support sa amin, sa pagmamahal, sa payo. Talagang lubos po kami mag-asawang nagpapasalamat. Tsaka Sir Alvin, malaking talagang naaano ako dahil si Cedric talagang dain na naimil. Simulat sinabihan ni Ninong Rene at bawal mag-imil. Kay Ninong, parang Pag-aaway ka susunod. oo, napipilmin na si Para Alvin na kasing ano, talagang may anak magulang yung babae. ano, anak din yung turing nila. Lalo, grabe, sunod-sunod yung blessing. Talagang halos, talagang mafe-feel mo talaga na yung kakulangan ng magulang sila yung mas higit pa yung naibigay. Sir Alvin, bilang tayong mga magulang na siyempre pangangailangan ng anak ang tirahan, ang pagkain, saka mga damit, pag-aaral. Talagang ano Sir Alvin. Ngayon, ano na talaga si Cedric oh. Tunay na yan. Tunay ng lalaki. Tunay ng lalaki. Sir Alvin. Naramdaman mo parang dadagdagan ng pagkalalaki mo. Ano ka, bakla? Yan, maganda din kasi. Anita. Iba kasi pag ano, lisensyado ka Yung Sir na. Alvin, nag-chat ka na mapadait ka mo sa aga, maalis ka mo. Nagsisilpon akong kunting po ako dyan, magkurag-it na lang sabing makusugon. Nakakilhagan ako. Ugmahon, naglukso pati Sir Alvin, nagtalon-talon. Iyo, ugmahon, dahil Nahawa na ikaw kaya ano ah. tapos sabi ko kagabi, sabi ko, kugusan mo man ako, ay hindi na ako iniintindi, nagtutulog na. Nagkatulog ka man? May Sir Alvin, alas 3, nagising na siya. Nagchat ka nga ni Sir Alvin, alas 3, sabi ko, uy, maaga talaga sila nag-alis. Malayo yun Sir Alvin ay. Plano din namin kasi magpunta sa Mayon. Grabe.
ano, Pero picture. nakashare naman kami. Oo. Iyo. Sulit man. Sulit. Kaso nagabihan. Buti di ka man Sir galit. Alvin. Okay lang. Okay lang, Sir Alvin. Sige, Salamat hanggang po sa ano. paghatid kay Cedric, Hanggang sa muli, Cedric. Congratulations ulit. Ingat. Ayan, at God bless. Salamat kina Ninong at Ninang nyo. Siyempre, yung blessing, hindi lang sa inyo. Kay Kuya Joel din. Siyempre, sa akin lalo. Oo, Sir Alvin, salamat talaga. napaka-generous po at thank you at God bless po. At sa mga nagkaabang po, may hindi pa po tapos ang bahay. Paalam na din kayo, kami. Salamat. God bless. Gabi na din. Inaano na din ako ni Ma'am Wena eh. Ay, Oo. Sir Alvin. Oo. Binatandaan po yan. Ingat, Sir Alvin, sa biyaya. Salamat po sa Salamat. God paghatid kay bless. Cedric. Maraming salamat, Sir Alvin. God bless po sa atin lahat. Salamat Yun. po. Ninong at Ninang, salamat po.